wala sa ayos. Ito na nga po mga mare, ito yung unang batch ng mga nag-graduate. Pababa na po sila dun sa kanilang, papunta po sa kanilang uupuan. Sa kabila po ng magulong simula, dahil hindi po alam ng mga estudyante kung saan sila pupunta nung start pa lang. Ito naman po yung kapalit. Sobrang organized po, ayan. Kung makikita niya po, magkabila po kasi yan, meron po silang entrance o yung papunta sa kanilang pwesto na uupuan ng mga estudyante. Nakakatuwang tingnan kasi nga po, sunod-sunod sila para magkakasalubong. Ayan, kung nakikita niyo po, ganyan po ang itsura nila. And yung inis na naramdaman mo nung bago pa lang pong nag-i-start, dahil hindi nga po namin alam kung saan pupunta yung mga estudyante, hindi nila makita yung kanilang mga teacher, kasi parang ligaw, kasi ang laki po ng PICC. So ito po, nung siguro po dahil na-overwhelm lang din po yung mga estudyante, hindi nila alam kung saan sila pupunta, at nung natukyan naman po nila kung saan sila pupunta, ayan, sobrang ganda, tanggal ang pagod, parang sulit naman po yung inis na naganap nung umaga. Kasi po, ang sabi, kailangan, before 5:30, nandun nga ka na sa PICC kasi sasaraduhan na raw, sabi ng anak ko. Pero, syempre, ang aga po namin doon, wala pang alas 5, nandun na kami. Para mabilis or hindi nakaka-stress yung baka malate, ganyan. Tama din naman po yung mga in-advise ng mga teachers. Kaya nga lang po, nung una, hindi namin alam kung saan kami pupunta. Pati yung mga magulang, hindi alam kung saan ang pwesto. Pero ito, sa kabilang ulitin ko po, nung nakita naman namin na ang ganda, very organized po yung pagpasok ng mga estudyante, na alam nyo yun, parang kahit hindi mo makita yung mga anak namin, kasi nga para-pareho sila ng itsura, hindi namin alam kung anong pwesto nila, kung saan sila pwesto, kasi malaki po yung ibaba. Kasi dito po kami sa second row kami nakaupo. So, hindi namin alam kung nasaan yung mga anak namin, huhulaan nyo na lang. So, ayan po. Pero sa dami po ng mga estudyante, yun, syempre, kasama ko rin po yung asawa ko, tsaka yung boyfriend ng aking anak. Ayan, sobrang linaw po ng mata, shoutout kay Axel, alam niya kung nasan si ate. So, parang siya po yung nagtuturo sa akin, andyan na po si ate, andyan na po si Jasly, ganun. So, sobrang nakakatuwa, at naririnig ko rin po dun sa mga katabi kong mga magulang, na wow, ang ganda, napaka-organized, and nakakatuwa yung mga estudyante dahil nga pare-pareho sila ng suot. Very organized po, ayan. Kung makikita niyo po, ang daming nag-a-assist na mga teacher, yung mga, hindi ko alam kung mga advisor din po ba nila yan, yung mga naka-block na yan. Alam ko po mga teacher po sila, sila po yung mga nag-a-assist dun sa mga estudyante kung saan sila uupo. And ito na nga po mga mare, yung final song ng mga bata. Nung natapos na po yung mga, natapos na po yung ceremony, pinatayo po yung mga bata, tapos kumanta po sila. And nung time na yan po, pinatay po yung ilaw kasi po meron silang hawak na stick para po ma-recognize yung ilaw. Sobrang ganda po. Congratulations, Arellano University. Organized naman po and success yung ating graduation. So maraming salamat po. Ang ganda po ng ilaw. Kung yan, dito po sa right side, makikita niyo po yung ilaw. Kasi po doon sa pwesto ko medyo malayo, kaya hindi po masyadong kita lahat yung hawak nilang stick. Pero para po sa akin, success po yung naganap na graduation ng aking anak. Thank you po ulit, Arellano University. Ayan. So, ayan po yung mga friends ng aking video anak. Picture taking sila dyan. Dahil siyempre, natuwa sila kasi nakagraduate na sila. Thank you, Arellano University. Again, thank you po ulit. Thank you, Lord, kasi po nakagraduate na yung anak ko. Sana po, guide nyo
siya sa kanyang pagkakalala. Wala talaga sa bitnabi. Nakakatuwa. Ayan. Congratulations, Ate Jasly. We love you.